Yan po ma'am, so happy birthday po. Sa'yo, pero taong wala po. 56. Hugil-hugil po. So ini po ma'am, present na niya. So once again, kami po ang DFS Harana Services. Halip po ini kay Sir Nicky. Ay, ito pala. Sarado mo tapos. And I will cry. Don't ever tell me. Don't say me through. I'll be the lonely one. I'll sit down and I'll cry over you. So baka may gusto ka pong sabihin sa ano? Boy! Salamat sa pagkiramdam mo sa ko! Salamat sa ginibo mong padala mo sa ko! Sana bako pa ninyo! Ayan ang po ito, ma'am. Yes, sige. Don't ever change this. Oh, don't say we're through. I'll sit down and cry over you. I'll sit down and cry over you. May higit pa sa isang katulad mo, nang mapagmahal na totoo. Lahat mo laging angat mo, ganyan lagi ikaw sa anak mo. Walang inang matitiis ang isang anak. Ito'y dakila at higit na sa lahat. Ang awit na ito ay alay ko sa'yo. Ang ibig at ibig ng pag-ibig sa puso ko. Ika'y nag-iisa, ikaw lang sa mundo. Ang may pusong wagas, kaya na tulad mo. Ang awit na ito ay alay ko sa'yo. Ang himig at titig ng pag-ibig sa puso ko. Ika'y nag-iisa, ikaw lang sa mundo. Ang may pusong wagas, ganyan ang tulad mo. So lang baka may gusto ko itong pahabol po. Salamat sa inyong mga boss! Shin! Mag-blow muna si Mami kang candle niya, tapos
Saka kita mapuntang pangawat. Ramita mo na kay mami. Ano man yan? Kantahan si mami ni Happy Birthday. 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Kaya so mami wish na po, tapos pwede mo na pong i-blow ang candle. Yay! Tapos mami, hindi pa katatapos dyan. Paano ko nagigibon? Ako na makapot ba? Makaputan ko na lang ba yan? Tapos pwede tamo na naigilid mo ng mga gamit mo. Takmak ko nga rin. Mami, talong! Kaya mami, tingog kita. Dapat pasala. Dapat tapak. Sayang ang talong. Mami, ganyan, ang digibon mo, bubutungon mo siya. Yan, luway-luway lang. Pataas, mami, ah. Hop! Kala ko talong, sabi nito talong. Kulay talong. Kulay talong. May talong man na kulay dilaw. Hop! Oh, kalakulot! Oh, yan talong oh. Ay, talong na. Oh, violet na siya. Ay, guwapa. Banana. Ay, sana halaba yan. Ay, maala. Ay, mami, bilangan na mami, tapos sisingilin na ng panagos. Joke lang po. And so, mami, welcome to JFS Weapons and Services po. Iyon na po niya ang surprise na nasindo halin po kay Sir Nicky. Thank you so much po. Yan, wala pa kang kita para kay mami. Happy birthday!